Magandang araw sa inyong lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua. Nandito ulit tayo sa pinaka-latest na weather analysis na yung linggo. At sisimulan natin ng araw ng Lunes hanggang Miyerkules, Agosto 23 hanggang 25, 2021. At ito po ang ating Tagalog version. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat. Nakita po natin ang bagyong si Umais o si Isang, yan pong local name, ay lumabas na po ng Philippine Area of Responsibility kahapon ng hapon. At sa mga oras na ito ay humihina na po siya. Actually, na-absorb na po siya dito sa Mayo Front. Malapit na malapit po sa Korea. At isa na lang po siyang tropical depression. Ang Joint Typhoon Warning Center ay nag-final na po sa bagyong ito. Ang Japan Meteorological Agency, baka susunod na rin ito. At nakita po natin yung kanyang trough, yung extension, nagbibigay po rin mga ulan, thunderstorms, sa extreme northern Luzon, lalo na po sa may Batanes at Babuyong Group of Islands. So, makakaranas po yung mga pabugso-bugsong ulan dulot po nitong trough. But, unti-unting bubuti na po ang panahon habang paalis na po itong bagyong si Umais. At, dito naman po sa may Palawan at Calayan Island Group, sa may West Philippine Sea, medyo lumakas ng bagya ang habagat. Subalit mahina lamang po siya. Hindi naman siya yung full-blown habagat kasi yung hangin po niya is less than 35 kph at nakaka-affect na yun sa mga isla na binanggit natin, Calayan Island Group at dito rin po sa ibang portion po ng Palawan. But in the next 2 days ay mawawala po ito, mag-retreat back towards Vietnam dahil po itong paghikayat bahagya nito Umais ang nagpa-aktibo bahagya nitong habagat at hindi po ito magkakaabot po sa kanluran bahagi po ng Luzon. So yan yung bad news kapag farmers po kayo na naghihintay ng ulan. So most probably mag-rely tayo sa mga localized thunderstorms at mga irrigation ng ating gobyerno. Okay? So mag-ingat lang po sa mga localized thunderstorms at mga kidlat na may kasamang kidlat at mga possible flash floods sa mga isolated areas na posibleng maapektuhan nito. Kasi ito po ang karaniwang weather system sa malaking bagay ng ating bansa. Pagpatak ng hapon hanggang early evening, nandyan na po yung mga localized thunderstorms o yung mga isolated cumulonimbus clouds na nagpo-produce po nitong mga malalakas na ulan. At may kasama pong pabugso ng hangin na saglit lamang at malalakas na ulan na may kidlat. Pinsan may mga maliliit po na mga yelo. Okay, ito po yung mga hail na bumabagsak galing sa mga thunderstorm clouds. Sa labas ng ating bansa, wala po tayong natatanawan na bagong LPA. Meron lang po tayong surface trough dito malapit sa Chuuk Island sa Micronesia. Hindi naman po siya mag-intensify. Malulusaw lamang po ito. O may maintain bilang isang surface trough. At so far, yan po ang ating GovSat. Ito po yung fast animation. So, makikita po natin yung kaulapan itong surface trough. Galing po dito sa kaulapan itong trough. Galing po dito sa bagyong nalulusaw na po. At yung mahinang habagat dito po sa may West Philippine Sea. At kung titingnan natin na yun ang pinaka-latest na windy.com zoom in satellite animation. So makikita po ninyo simula alas 10 hanggang ngayong alas 4 yung animation nitong mga ulap. Kita niyo yung habagat mahina ay nandito lamang po sa West Philippine Sea at unti-unti nag-retreat towards the west. At dito naman po sa ibang bahagi po ng Pilipinas, pagpatak po ng hapon, ayan na po, lumalabas po ang mga localized thunderstorms, mga cumulonimbus clouds, dito po sa Cordillera Autonomous Region, Ilocos Region, Western Luzon, kasama po ang Metro Manila, at dito rin po sa iba't ibang bahagi po ng Kabisayaan, at Nahilaga at silangan bahagi po ng Mindanao, at malilit na areas po ng Kabikulan. Okay? At dito naman po sa Batanes, ayan po, kita po ninyo yung mga kaulapan at mga thunderstorms dala ng extension ng bagyong si Umais, dating Isang, na nakalabas na po ng PAR patungo sa Korea. Ito naman po ay yung rainfall accumulation forecast mula sa European model from windy.com pa rin. At for the next 3 days, inaasahan po mga localized thunderstorms, pagpatak po ng hapon hanggang early evening sa malaking bahagi po ng ating bansa. So, huwag kayong
malimot, magdala ng payong. At ito naman po ang ating forecast sa hangin at pressure susunod na 3 araw hanggang Miyerkules. Kita po ninyo, bukas po, Martes, nandyan pa rin yung mahinang habagat sa may West Philippine Sea at unti-unti na pong umalis sa Pilipinas sa may western sections o coastal areas ng Pilipinas. Generally, variable po ang hangin, kalmado hanggang variable winds. Wala po na yung easterlies. But pagdating po ng Wednesday, magbabalik po ang easterlies sa extreme northern Luzon, silangan bagay po ng Luzon, kasama po ang coastal areas po ng Kabikulan, silangan bagay po ng Kabikulan. So, inaasahan po dyan mga localized thunderstorms, dala nitong mainit na easterlies o hanging silanganin. Okay, so far, yan po ang pinapakita ng wind at pressure forecast for the next 3 days. At dyan muna natin, tinatapos ang ating update at babalik ulit tayo sa darating na Miyerkules. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayo lahat. Be #weatherwiser at maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aking channel.